everyone! Chris wants to know kung ano daw yung sentence at kung ano ba yung itsura ng pwedeng gawing subject. Okay? So, Chris, pag sinabi nating sentence, yan ay group of words. Yan din ay mayroong complete and independent thought. At syempre, yan ay may subject tsaka predicate, composed of at least one independent clause. Yung ating clause, yan yung may subject at predicate. Okay? So, ang sentence ay may subject. Ngayon, ang pag-uusapan natin yung subject. Ang subject, yan yung doer of the action. Siya yung gumagawa ng kilos. Siya yung pinag-uusapan. The one being talked about, pwede siyang noun, pwede ding pronouns, gerunds, infinitives, o kaya naman ay clauses. Yan ay kalimitan, placed before, pwede ding after ng verb. Diba, ganito, Ami went home late. Ang ating doer ng action, ang ating doer, siya yung gumagawa ng action ay itong Ami. Siya ngayon ang ating tinatawag na subject. Siya ang ating subject. Siya yung pinag-uusapan natin. Ito pa, Gabriel is the smartest student in our class. Si Gabriel ang ating tatawag na subject since siya ang ating pinag-uusapan. Okay? So, napakasimple ng subject. Siya yung nagsasalita, siya yung pinag-uusapan, ganun. So, ang subject ay pwedeng simple, pwede ring complete. Ito. Pwedeng simple, hindi siya kita kasi red din. Simple, pwede rin complete ang ating subject. So, ano pinagkaiba niyan? Yan yung, pagsabing simple, yan yung important noun o pronoun or group of words that cannot be taken out of the complete subject. Ang complete subject natin, di ba gato? The new teacher. The new teacher. Ito ang ating subject. Kasi ang predicate ay magmula na dito sa ating verb hanggang period, hanggang dulo na yan. So, ang pag-usapan natin ay subject, di ba? Ang ating tatawag na simple subject, ayun yung hindi pwedeng matanggal sa ating complete subject. Ito yung teacher. At para maging complete subject siya, kasama niya, sama na natin itong mga to. The new teacher. Pag ganyan ang itsura niya, the new teacher, yan ay complete subject. Pero kapag ito lang, teacher lang, yan ang simple subject na di pwedeng maalis sa ating complete subject. Ganito din, what you told me is interesting. What you told me, red din dapat to. What you told me, yan yung ating subject. Yan din ang ating simple at complete subject. Yan ay clause. Since ang clause ay may subject. Ito, tsaka verb. Pero yan ay ginamit bilang subject. Okay, so ating predicate, ito nagsimula sa verb hanggang dulo. Ito ang ating subject. Pwedeng clause. Meron ding compound tayong sinasabi, compound subjects. Yan ay composed of two or more subjects that have the same verb. Yan ay composed of two or more subjects that have the same verb. Yan yung subjects joined by coordinating conjunction. Yung mga coordinating conjunction ay yung fanboys, for, and, nor, but, or, yet, so. Yun yung fanboys. So, ang compound subject na sinasabi ay ganito. Sarah and her young daughter. Dyan. Hanggang dyan. Kasi ang predicate ay nagsimula sa verb hanggang dito. Nasa subject tayo. Sarah. Itong ating unang subject. Para matag natin yung compound, tingnan natin kung may kasamang end. Ito o, may kasamang end. At kapag may end, syempre meron pang isa pang subject. Ito, daughter. Kapag pinagsama natin itong Sarah and daughter, meron tayo ngayong compound subject. Okay, itong daughter ay may modifier. Kapag ito, Sarah and her young daughter, pinagsama natin. At meron tayong kasama iba pang salita, itong her young. Yan ay modifier. Yan ay tatawagin nating complete compound subjects. Complete compound subject. Okay? Meron din tayong tinatawag na dummy subject. Yung dummy subject, yan yung mga subject with no reference. pwedeng gamitan lang natin sila ng it, pero hindi natin alam kung ano ba yung it na yun. Walang reference. Dummy subject ang tawag doon. It, itong ating subject, tong it. Yan yung ating subject. It is raining hard outside. It is dark inside the room. Mga it na yan, yan ay tatawag natin dummy subject. Walang direct, walang reference. Hindi natin alam kung ano ba yung tinutukoy ng it na yun. Meron din tayong tatawag na hidden subject. Yung mga hidden subjects na yan, yan yung mga subject before the verb in the imperative sentence. Yung imperative sentence, yan yung pwedeng nakikiusap ka, yung tono mo, pwede kang nag-uutos. Yun yung mga imperative. Ganito ang gagamitin natin sa hidden subject ay you. Understood na yan na may you dyan kapag meron tayong i-express na situation gamit ang imperative sentence. Keep up the good work. Matik may you dyan. Di na lang sinasabi. Pero understood na merong you dyan. Yan ay hidden, nakatago. Nakatago yung subject na you. Kasi ginamitan natin ang imperative sentence, yung nakikiusap o naguutos na sentence. You keep up the good work. Ganito lang ang sinasabi. Keep lang. Keep up the good work. Ito naman ay, you please pass the salt. Yan, di na sinasabing you. Understood na yan na may you dyan, na yung kausap yung ating tinutukoy. Please pass the salt. Okay, yan ay ating hidden subject. So, may mga subjects tayo na pwede natin gamitin like dummy subject, yan yung may it. Pwede rin tayong gumamit ng hidden subject, pwede rin na simple subject, pwedeng compound subject, pwedeng complete, simple, complete compound subject. Tingnan natin to. The Johnsons, yan ang ating subject. Kasi verb na tong kasunod eh. Yan ay predicate. The Johnsons, yan ay, itong Johnsons, simple lang yan. Simple subject. Ito naman, the jury. The jury. Since may kasunod ng verb, ito ay predicate na hindi na yung subject. The jury, itong the jury natin ay subject. Simple subject. Ito naman, the really important issue of the conference. Yan, simula dyan. Yan, simula dyan. Hanggang dito. Ito ang ating simple subject. Kapag sinama natin yan to hanggang dito, tatawagin natin yan complete subject. Subject pala tong issue ha. Subject yan. Complete subject kung hanggang dito. Sunod na ay predicate na yan. So, what he had already forgotten about computer repair. Ito ay clause, ginamit bilang subject. Yan ay ginamit bilang subject. Tapos dito, since may verb na yan, predicate na yan. Hanggang dito lang ang ating subject. Diyan sa sentence na yan. Yan ang ating complete subject o simple subject. Since clause kasi yan. Ito naman, the dean's report. The dean's report. Hanggang dyan lang ang ating subject. Kasi verb na to eh. Yan ang ating predicate. The dean's report. Ang ating simple subject dyan ay itong report. Yan yung hindi pwedeng alisin sa ating subject. Kasi ito namang the dean's pwedeng alisin eh. Pero pag sinama natin yan dito sa ating report, yan ay tatawagin nating complete subject. Ito naman, 3 cities in the country's interior. Ito ang ating complete subject. Ang ating simple subject na di pwedeng maalis ay itong cities. Itong cities. Hanggang dito lang ang ating subject. Ito kasi ay verb na. Yan ang ating predicate. Ito naman, come to think of it, neither does her father. I believe her. So does my brother. Come to think of it. Ito ay nasa hidden ano siya. Hidden, yung may you. Diba? Yung may you yan. Come. Itong come na to, yan na ay, hindi na yan. Subject. Predicate na yan. Itong you, itong tatawag natin. Hidden subject na yan. Neither does her father. Itong I believe, itong I, yan na ating simple subject. Kapag may it is big, yung it na yon tatawagin nating dami subject. Di natin alam kung ano yung tinutukoy nating big, it is big. So, pwede tayong gumawa ng mga sentence na merong simple subject, merong compound subject, pwedeng compound simple subject, compound complete subject, dami subject, pwede ring hidden subject kung mag-express tayo ng imperative sentence. Okay? So, ganun yung mga subject na pwede nating magawa. Ito, sagutan, pwede natin tong sagutan, self-test. Number 1 to 7, I don't believe a word. She ano kaya to? Sige, hanggang 6 na lang muna. Pwede din. Natakpan kasi yung number 7. Pwede nating i-self-test kung ito bang mga subject sa number 1 to 6 o number 1 to 7 ay nasa simple subject. Alin dyan yung simple subject? Alin dyan yung complete subject? Alin dyan yung dami subject, alin dyan yung compound subject. Pwede nating isipin kung ano yung uri ng subject na ginamit dito sa mga sentences na to. At kung gusto nating i-check yung ating sagot, pwede nating makita ang key to correction sa description box. Pwede nating i-check. Okay. Thank you.